Paborito mo ba tong ulam? Tara, sabayan nyo akong lutuin tong ating recipe. Sindihan lang natin ang kalan para painitin tong kawali. Ilagay lang natin dito sa kawali ang pork belly at hiniwa ko lang to into serving pieces. Gamit tong sandok, haluin lang natin to para hindi dumikit sa kawali at pantay-pantay itong maluto. At this part, mga halos 10 minuto, nagsimula nang mag-render ng fats ang ating pork belly. Pero lutuin pa natin to ng ilang minuto hanggang makapag-produce ng enough oil panggisa mamaya. After 5 minutes, ganito na siya at meron na tayong enough na mantika na panggisa. Itulak lang natin tong karne sa kabilang parte ng kawali para makabuo tayo ng space. Igisa natin tong bawang ng ilang segundo. At isunod natin tong sibuyas sa paggisa ng ilang segundo rin. Igisa lang natin to saglit at timplahan na natin. Timplahan lang ng tuyo. Haluin natin para ma-distribute dito sa ating karne. Lagyan natin ng pamintang buo at dahon ng laurel. Lagyan ng suka at hayaan lang itong kumulo sa loob ng 2 minuto bago ito haluin. Lagyan natin ng Coca-Cola drinks. Takpan lang natin to at isimmer sa katamtamang apoy. After 20 minutes, buksan natin to para ma-check. At ganito na ang kanyang itsura. Maglagay lang tayo ng tubig para palambutin pa natin ang ating adobo. Takpan lang natin to at isimmer ulit ng ilang minuto. Chinik natin after 20 minutes at ito malambot na ang ating adobo. Tinimplahan lang natin to ng asin para mabalanse ang tamis na galing sa coke. Optional lang to pero pwede kayong gumamit ng all-purpose seasoning if desired. Haluin lang natin to saglit at ating tikman. Sarap! Para masundan ang ating recipe, ito na ang ating mga ingredients. Patayin lang natin ang apoy at ilipat lang natin to sa ating serving dish. Para lagi po kayong updated sa ating mga bagong recipe, mag-subscribe lang po sa ating channel. Thank you! Luto na gyud ang atong pork adobo with coke recipe.